Oh, good. Brilliant. Oh, again with that uppercut. Oh! Noong tinalo ni Canelo via KO ang kapatid ni Callum Smith na si Liam Smith. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Sa videong ito, muli nating balikan ang naging record-breaking crowd attendance na laban ni Mexican champion Canelo Alvarez kontra sa undefeated na Briton na si Liam Smith. Pero bago yan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Pa-like na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. September 17, 2006, sa AT&T Stadium, Arlington, Texas, USA, naganap ang kanilang laban. Ito ang pangatlong pagdepensa ni Liam Smith sa kanyang WBO light middleweight na titulo. Undefeated ang Briton dito mga pre, na may malinis na kartadang 23 wins, 1 draw, at 13 dito via knockout. Habang si Canelo Alvarez naman ay may kartada ding 47 wins, only 1 defeat, 1 draw, at 33 dito via knockout. Bago ang nasabing laban ay galing sa panalo via second round KO kontra kay Predrag Radosevich. Habang si Canelo naman ay galing din sa 6th round KO kontra naman kay American. Head and the left hook and the right body. Less physical space between himself and Khan. Taking away his energy and everybody. Oh! Tremendous right hand shot. Bosa stopping the fight. Itong si Liam Smith mga pre ay may tatlo pang kapatid na lalaki na puro professional boxer din. Nakakatandang kapatid niya si Paul Smith at Stephen Smith at nakababatang kapatid naman niya si Callum Smith na sa kasalukuyan ay lalaban kay Canelo Alvarez. Sa gabi mismo ng kanilang laban ay naging record-breaking crowd attendance nga ito mga pre. 51,240 ang nanood ng live sa AT&T Stadium sa Texas. Mexico versus Britannia ang laban na to. Unang round pa lang ay puro mabibigat na suntok na agad ang binitawan ni Canelo sa kalabang Briton. Smith, he had a good start to the round and Alvarez trying to snuff that out. I love the uppercut from the Alvarez, and again. Nakakabawi naman itong si Smith pero talagang outlanded na siya sa unang round pa lang. Back comes Smith. Second round ay ganon pa rin. Mas makamay si Canelo Alvarez. Uppercut ang binibitawan sa kalaban. Alvarez investing in the And they make him work. Third round, nakipagsabayan na itong Briton. Pero mas marami pa rin talaga ang patama ng Meksikano. Fourth round, medyo bumabawi na si Smith. Tumitira na ng mga kombinasyon niya. Fifth round, mas marami ng patama itong si Smith mga pre. Habang epektibong kumakounter naman itong si Canelo. Sixth round, madalas nang nakakapasok ang mga kamao ng Briton. 3 uppercuts in a row from Canelo. Chopping right hand there back from Smith. Pero sa round 7, nahuli ng kanan itong si Smith nang matamaan sa ulo. Bagsak ito sa kauna-unahang pagkakataon. Against the weight and youth on that occasion as Smith piles forward. Got Alvarez up against the ropes once again. Oh! Overhand right, hurt Smith and Couldn't keep his balance. Yeah, top of the ear. On the back of the ear there, that second right. Patuloy ang laban sa round 8. Pero huli na naman itong si Smith nang matamaan naman sa bodega na nagpaluhod sa kanya. Go from Canelo. Oh, again with that uppercut. oh! Body shot. 8, can he get up? Oh, he drags himself. Ninth round, patuloy ang palitan. Pero ilang segundo bago matapos ang round ay huli sa pangatlong pagkakataon itong Briton nang matamaan ulit sa bodega. Bagsak ito at di na bumangon pa para ituloy ang bakbakan nila. It was a one-horse race, and while on the scorecards it is that Talagang nabugbog si Liam Smith sa laban na to mga pre. Namantsahan ang kanyang malinis na kartada at nakuha pa ang titulong hawak-hawak niya. Panalo si Canelo via 9th round KO. Saul Canelo Alvarez.
sa laban nila ngayon sa nakababatang kapatid ni Liam Smith na si Callum Smith. Sa tingin mo pre, makakarisbak kaya ang bunso sa nag-iisang nagmansya sa kartada ng kanyang kuya na si Canelo, na sa kasalukuyang top pound for pound sa buong mundo? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood mga pre. As always, amping permi.